By the way, magpakilala po muna ako. My name is Romel Ricablanca. Dati po akong OFW for 9 years as a operation supervisor ng isang bus division sa Saudi po. But nakilala ko yung Unified is 2017. Then after 5 months nung nag-join kami sa Unified Product and Services, nag-resign na po ako as a OFW. So dito na po ako nag-focus sa Unified. Then 3 years na po kami, as of now, 3 years na po kami dito sa Unified Product and Services. So, gusto po namin i-share din po sa inyo yung chance na nakita namin sa Unified Product and Services. Para, at kung makita nyo makatulong sa inyo, so pwede po namin tulungan gawin. Okay po? But before that, i-share ko lang po yung screen ko kasi nandito naman ang gagamit po tayo ng slide. Okay? Taglit lang po ha. Ayan. Ayan po yung screen po natin. Oh, nawala. Ayan. Okay. Ayan, opportunity for new entrepreneurs. Ibig sabihin po ay para po sa mga baguhan na gustong magsimula ng negosyo. So, dito po natin malalaman kung ano pong negosyong maganda na ino-offer ni Unified Product and Services. So, ayan. Yung ang negosyo po na ang kagandahan po sa negosyo nito is wala po siyang expiration. Okay, hindi po kagaya ng iba na may expiration. Then ang kagandahan po nito, easy lang po siya i-set up. Pwede niyo pong i-set up sa cellphone or sa laptop. So, depende na po sa inyo kung alin po ang mas mabilis sa inyong gawin, okay? Ang kagandahan nito is home-based po kasi siya. Okay? At ang kagandahan po sa business na ito ay pwede po sa mga estudyante. Pwede din po sa mga nanay na naghahanap ng pagkakakitaan habang tinuturuan yung mga anak na nag-aaral sa bahay. Pwede din po ito sa mga nagtatrabaho. Kahit anong trabaho kong ginagawa mo, pwede mo po siyang isabay. At especially po, pwede po sa mga OFW na kagaya ko na naghahanap din po ng extra pagkakakitaan para dagdag na para umasenso sa buhay. Okay po? Ang kagandahan po sa business po natin, pwede po natin siyang i-operate kahit saan. Example, like school. Pwede din po sa office natin. Pwede din po kahit nagbakasyon ka, pwede mo po siyang i-operate. Ang kagandahan po kasi nito is portable po siya. Okay po? Ang Unified Product and Services is a global business. Okay? Global po siya kasi bakit? Meron po tayong offices around the world. Meron po tayong Dubai, meron po tayong Hong Kong, and Singapore at saka Malaysia. Okay po? Gaano ba katagal na si Unified Product and Services? Si Unified Product and Services po, 9 years na po sa giving franchising business sa lahat po ng mga mamamayang Pilipino, especially po sa mga lahat na naghahanap or mga aspiring entrepreneurs. Na-start po siya November 11, 2011. So, 9 years na po. Yan. At ang main office po ng Unified Product and Services is nasa Quezon Ablam po siya. Okay, malapit po sa West Triangle. Okay? Yan. At ayan po ang business permit po natin na binigay po ng lungsod ng Quezon City. And then register din po tayo sa BIR. Meron po tayong nagbabayad po tayo ng tax. At ang kagandahan po sa Unified Product Services and Incorporated is registered po sa Securities and Exchange Commission. Excuse me, dahil po siya, ito po ay corporation po siya. Okay po? Then register din po tayo sa Bangko Sentral ng Pilipinas, which is ito pong business kasi na ito is meron po siyang money involved po na pera. So ito po yung kaya registered po tayo sa lahat. At ang may-ari po nito ay si Pres Emmanuel Manny Pascual. Dati po siyang nagtatrabaho sa Bangko Sentral ng Pilipinas, kaya nga ganun po tayo ka-registered kasi alam po niya na dapat registrado ang isang kumpanya. Okay po? At dati siya po ay certified public accountant or CPA by profession. At hindi lang po Unified Product and Services ang negosyong meron siya. Meron po siyang, isa po siya sa may-ari din ng Pascual Group of Companies. Meron siyang IT company na which is Analytics Solution. Yun po ang kagandahan po sa Unified Product and Services kasi meron po tayong sariling IT na nagmo-monitor sa ating system. Yan. Ano po ba yung ino-offer ni Unified Product and Services na negosyo? Yung e-cash pay. Kung familiar kayo sa GCash na sa Globe at sa Smart, may Smart Money, ang sa atin naman po ay e-cash.
electronic cash. Ang kagandahan lang po sa atin, dahil ang Unified Product and Services e-cash account is napakarami po siyang dalang services. Okay po? Ano-ano po ba yun? Ang e-cash account, pag may nag-franchise po kayo ng e-cash account, magkaroon po kayo ng bills payment facility. Gaya na kapartner po natin dyan ang Bayad Center. Then meron din po tayong remittance business na marami po tayong mga partners na remittance bukod po sa sariling remittance po natin. Okay? Meron din po tayong mga loading. Ang kagandahan po sa loading natin is local and international siya at worldwide pa. Okay po? Then ang kagandahan din po, meron din po tayong sariling portal ng airline ticketing. Direct po tayo sa mga airlines mismo. Then, ang kagandahan, ang isa pa, meron po tayong insurance business din. Yan po ang limang major services once na mag-franchise ka ng Unified Product and Services. Yan po ang major business niya na magkaroon ka. Okay po? At paano po ba kumikita sa bills payment? Alam naman po natin kung gaano po kalaking kumpanya ang Bayad Center, which is ang kagandahan partner po natin siya. Okay po? Pag may meron ka ng sariling Bayad Center, ibig sabihin lahat po ng mga kapitbahay mo pwede na po magbayad sa iyo. Ka-opisina mo, katrabaho, ka-schoolmate mo, kung yung mga magulang nila hindi maka-unlist, mga teacher mo pwedeng magbayad sa iyo kung nasa school ka. Yun po ang kagandahan sa atin. So, ang kagandahan pa ay may remittance din po tayo. Okay? Sa remittance po natin, meron po tayong sariling remittance na tinatawag. Pero bago po doon, ang kagandahan po natin, ito po ang bakit napakaganda ang remittance business. Dahil po, ang remittance po as of survey ng 2020, hindi pa po tapos, pero $2.7 billion na po ang ipinasok ng mga OFW sa ating bansa. Okay? Dahil sa remittance. Ang kagandahan naman sa atin dito, ito po may mga, ito ganito po yung sa labas. Kung sa labas po tayo magpadala ng pera, habang tumataas po ang padala, tumataas din po ang babayaran. Tama? Ang kagandahan sa Unified Product and Services, meron po tayong tinatawag na Unified to Unified or e-cash to e-cash. Ang kagandahan po dito, from 1 peso, okay? O ulitin ko, from 1 peso to 50,000, 25 pesos lang po flat rate. Siyempre, ito po ay negosyo. Siyempre, ang gagawin po natin, pwede po natin sabayan ang bracketing po nila. Ngunit, tayo pa rin po ang pinakamura. Okay? Remember, 1 peso to 50,000, 25 pesos lang po ang charge. At bukod po sa sarili po nating remittance, meron po tayong mga partners sa remittance na yan. Like, mga Smart Padala na yan, Cebuana na yan, Western Union. Pwede po tayong magpadala papunta sa Smart Padala, papunta sa Western Union, papunta sa Cebuana. At ang good thing, meron pa po tayong payout. Okay? Pag nag-payout po sa atin or receive, pwede po tayong magbigay sa kanila from abroad, like iRemit, Transfast, MoneyGram, pwede din po. Okay? Yan. At ang kagandahan po na sa Unified Product and Services, pwede po tayong magpadala papunta sa mga bangko. Lahat po ng bangko like BDO, Security Bank pa yan, UCPB, or basta bangko po ng Pilipinas, pwede po natin padalan from e-cash account. Okay? Then bukod pa doon, ito po ang pangatlong business na meron magkakaroon ka, yung loading business. Ang sabi po nila, ang loading daw po, alam naman po natin kung gaano po ka grabe gumamit ang Pilipino sa mga loading. Tayo po ay isa sa texting capital ng buong mundo. Okay po? Yan. Ang kagandahan po sa atin is one SIM load to all networks. Then, local and international. Meron, tayo po ay mega dealer na rin. Okay? Paano ba naging mega dealer? Ang kagandahan po, ang income po natin dyan, 5 to 8%. Hindi po natin na-exacto dahil ang Kilcos po ang nag-decide. So, ibig sabihin, pag nag-load ka, bukod po, meron ka na pong automatic na rebates, 5 to 11%. Okay po? Yan. Pwede ka rin mag-activate ng mga retailers. Halimbawa, mga kapitbahay mo, gusto mag-retailers, at least, kahit tulog ka, sila na lang ang gigisingin, pero ang kagandahan, kumikita ka. Tama? Makikita nyo po, mamaya po, i-discuss po din natin kung magkano po ang mga potential income dyan. Okay po? Yan. Ang kagandahan po dito, pag may retailers ka, ikaw po ang kikita. Okay? Yan.
Ang pang-apat po nating negosyo ay itong airline ticketing. Ang airline ticketing po natin, kagandahan is registered po tayo or accredited tayo sa DOT. O ano ba yung DOT? Hindi po yan Department of Transportation, ha? Department of Tourism. Ibig sabihin, accredited tayo ng Department of Tourism at international din yung IATA. Ano ba yung IATA? International Air Transport Association. Ibig sabihin, kung base fare po ng airlines, base fare din po sa atin. At ang partner po natin is 400 plus airlines. Yun po ang kagandahan sa atin worldwide. Okay? Yan, domestic and international. Ang kagandahan po, example po, halimbawa gusto mo pong mag-book ng airline ticketing, ayan po, ang portal natin, eksaktong portal po natin yan sa website. Halimbawa po, ayan po, makikita nyo, ilalagay nyo lang po ang origin, ang destination, then kung ilang tao, anong date, yan po ang kagandahan. Then pag nag-search na po kayo, ito na po ang lalabas. Lalabas na po lahat ng klase meron. Hindi lang po iisang airlines ang lalabas, kundi lahat po ng airlines. Okay? Example, nakapili ka na, yung pinili mo yung Jet Air. So, ayan po yung example po ng ticket natin. Naka-note po yan na hindi pa po kasama yung travel tax. At kung mahilig kang bumiyahe, alam nyo po yan. Okay po? Then, meron pa po tayong kasama po sa ating airline ticket, sa ating ticketing business, meron din po tayong mga to-go. Kung familiar po kayo sa to-go, Fastcat, or TransAsia, kasama po, pwede po tayong mag-book ng ticket ng barko. Kung ayaw ko lang ng aeroplano, meron po tayong ticket ng barko. At ang good news, malapit na pong ipasok sa system natin ang ticket sa mga bus. Antayin niyo po yan. Okay po? At ang kasunod po natin yung negosyo, meron po tayong insurance. Accident insurance. Ano po bang nakatay up sa atin ng accident insurance na yan? Kasi bakit? Tingnan mo, in-insured po ang mga kotse, requirement po na ma-insured siya. Pero ang mga driver or mga tao, hindi po nila pinapa-insured. Bakit kaya? No? E samantalang ang kotse, pag na-accidente, pwede namang ayusin. Pero ang tao, pag na-accidente, gagaling lang yan. Pero pipilay-pilay pa rin. Tama? Ang kagandahan po sa ating personal accident insurance is 110,000 po siya ang cover for 1 year. At pwede mo pong mabili sa system natin ng 82 pesos lang po. Ano po ba yung nakatayap sa ating insurance? Ang nakatayap po sa ating insurance ay ang Malayan at ang FPG. Ang kagandahan po, ang coverage po ng Malayan natin is accident death and disablement or dismemberment at 110,000. Then meron tayong burial assistance ng 10,000 pesos. 80 lang po yan sa system. Ang kagandahan po niyan, yan po, then pwede nyo pong i-offer ang FPG din, which is 170,000. Pero 75 pesos lang po. For 1 year lang po yan, ha? One time payment, 1 year coverage. Okay? Yan po yung ating business. Yan po ang magkakaroon tayo. Yan po ang example niyan. Ano po ba? Ayan po. Once na nag-franchise po kayo, magkaroon kayo ng bills payment, remittance, loading, ticketing, at insurance. At ang good news, meron tayong bago. Okay? Unified shopping. Meron po tayo kasama po sa ating negosyo yan. At kasama din po sa atin, meron din po tayong courier. Yung GoCab na pinakaabangan ng lahat. Okay? Ang kagandahan po sa GoCab natin, pwede po yan siya even nationwide. Okay po? Mag-o-open na po lahat. Pero ngayon, dito sa Maynila, operational na po siya. Pinaka-lowest rate ever ng courier. Okay? Ang tanong, magkano po ba, sir, ang business na yan? Siyempre, pag negosyo, may halaga. Meron po talagang puhunan. Hindi po yan laway-laway lang, ha. Okay? Ang presyo po ng ating franchise is 14,998. 15,000 in short. So para meron pa kayong 2 piso pambili ng candy. Okay? Ang kagandahan po dito, meron din po tayong ino-offer na mas mataas ang presyo. Yung eCashP Center. Yan pong eCashP Center na nakikita nyo po sa kaliwa. Yan po ang eCashP Center setup. Yan po ay 65,000 pesos.
At ang model po natin dito naman po sa kanan, yan po ang hub, which is ano ka na po? Anong tawag nito? Ikaw po ay satellite office na po ng company. Okay, satellite office ka na po ng company, yan po yung hub. Yung hub po na yung nakikita nyo, yan po ang unified hub ng Davao. Okay? Yan. Then, ang kagandahan po dito, meron po tayong long-term residual income. Ano po ba yung long-term residual income na yan, sir? Yan po, once na nag-franchise po kayo, makukuha nyo po yung mga lahat ng benefits na yan. At meron pa po tayong tinatawag na, anong tawag ito? Meron pa tayong tinatawag na early pension program. Okay? Ang business po na ito ay kailangan po nating pondohan yung system para po maitransact po natin. Pero kahit wala kang pondo, mananabigit mo pa rin po ang system. Okay po? Yan po yung ano natin, yung kabuuan ng business. Okay? Pero magtatapos po tayo, hindi naman po ako, I'm not sounds religious, but magtatapos po tayo sa isang verse. Pero kayo na lang po magbasa, okay po? Tatagalogin ko na lang kasi mahirap po talagang English. Wala po ako dyan. Sabi nga nila, kumbaga parang magiging langgam po tayo na nag-iipon ng pagkain. Tama. Para pagdating po ng tag-init or kung ano man yung emergency, meron po tayong makakain. Okay po? Yan, with that po, my name is Romel Rikinaka. Kung meron po kayong katanungan, pwede po tayong manghingi ng tanong. Pero kung may pa YouTube. Wala, pwede po nating ituloy ang discussion. Okay lang po sa inyo. Yung mga bago po, sino po si Christopher Daniel? Hello po, Sir Christopher. Ayan, sir, naka-mute po kayo, sir. Yan. Sir, sino po nagbigay po sa inyo ng link? Si Rosalinda po. Sumagot si Ma'am Rosalinda. Okay? Ayun, naayos din ni sir. Ayan. Naumpisahan po ba yung, naumpisahan nyo po ba yung business natin? Yung business hindi, sir. Lalaki na yung sumagot. Hindi pa, sir? Hindi na simulan. Ah, okay. But naabutan naman yung ibang services. Ayan. Ito, sir. Ah, okay. So, before po, ganito na lang po ang gagawin natin. Before tayo mag-cater ng question, itutuloy ko lang po ang discussion. Bibigyan ko po kasi baka mamaya isa sa tanong nyo, magkano ba yung potential income dyan? Isa ba yan sa tanong nyo? Tama? Kasi siyempre, pag nagninegosyo, dapat makikita mo yung potential income. Kung magkano. Bibigyan ko lang po kayo ng slide. Kumbaga, slide lang po. Sa pinakamababang, ano lang po, kumbaga, tinatawag natin na mas pinaka lowest rate lang na potential income. Okay, bibigyan ko lang po kayo ng computation. Okay po? So, i-share ko po ulit kasi namimiss ko kasi yung ano para makita. Gusto ko lang makita. So, itutuloy ko lang po yung discussion. Okay po? Yan. Okay? Ayan. Ayan na po yan. Yan. Diba kanina, nung nakita nyo po yung, nung diniscuss ko po yung business, ang sarap-sarap nung, excuse na po ah. Ayan. Yung discussion ng business, nakita nyo po ang ganda po ng mga services, ang ganda po ng negosyo kasi nga po nandun na po siya lahat. Diba? Pero tumatakbo sa utak nyo, magkano kaya siya? Nung nakita nyo po yung presyo pero biglang nagdilim yung paningin nyo, presyo, business. Pero ito po tanda nyo, kaya po puti po yung nakikita nyo kasi bakit? Dahil sa i-discuss ko po ngayon sa inyo, magliliwanag po yung paningin nyo ngayon. Kasi bakit? Dahil kung pag nakita nyo po yung potential income ng ating business, baka mamaya sabihin nyo ang mura niya. Kasi bakit kung tutusin, ang airline ticketing lang pag nag-franchise ka sa labas, napakamahal, hindi lang po may
Tatusin natin. Pag nag-franchise ka po ng bayad center, alam naman po natin yan, 300,000 pataas at may quota pa. Pero sa atin, wala pong quota. Okay, bibigyan ko po kayo ng income projection, halimbawa na lang po sa universal loading na lang. Okay? Pakinggan nyo pong maigi, tingnan nyo po yung mukha ko. Tingnan nyo po. Ayan. Kasi bakit? Para po maintindihan nyo po yung i-discuss ko. Dahil ito po, nandito na po yung pera. Okay? Nandito na po yung pera. Huwag po kayong mag-alala. Kaya tingnan nyo pong maigi yung mukha ko. Diba? Parang artista lang naman. Tingnan nyo pong maigi. Sa universal loading po, 5 to 8% as a dealer. Halimbawa, nag-load ka ng 30, 27 to 28 lang po ang babawasin. Automatic na may income ka na 3 pesos. But as a dealer, okay, as a dealer, pwede kang mag-activate ng mga retailers. Tama? Pwede kang mag-activate mga kapitbahay mo, kamag-anak mo, mga kung sino man yan, pwede mong i-activate as a retailer. Pero sa akin po kasi, as ito, example na ginawa ko. Okay? Example na ginawa ko, bakit ganito ako ka-confident. Example na ginawa ko, nag-activate po ko ng mga retailers, mga tindahan, pinabayad ko po sila ng 1.5. Okay? 1.5. Kasi worldwide po yung universal loading natin at pwede tayo magbayad ng mga signal load, mga prepaid load, ganyan. 1.5. At ang good news po dyan, kasi libre po sila ng 1,000 na load wallet. Okay? So, pwede na sila magsimula. Ang good thing, meron akong 500 na income. Tama? Nung nag-franchise ako, ang ginawa ko, nag-activate ako ng mga retailers, mga tindahan, pinuntahan ko. Siyempre, parang ginaya ko lang yung style ng Smart. Smart at Globe, na meron silang mga agent na pinapupunta sa mga tindahan para i-activate mo ng load. Okay? Yan, ganun din po ang ginawa ko. Pero ang good news po dito sa Unified Product and Services, ibig sabihin, may 500 ako, naka-activate ako sa isang buwan, naka-activate ako ng 30 ka retailers, ibig sabihin, bawi ko na po yung 15,000 ko. Tama, kumita na ako ng 2 piso, tama ba? Pero ito pa po ang isa pang kitaan, hindi pa po nakikita ng lahat. Ito pa po ang isang kitaan. Pag nag-transfer ka po, to load wallet ng retailer mo, isa pong 2% na income. Ito po ha, meron pong 2% na income. So, ibig sabihin, ang pag nag-transfer ka pa lang ng load wallet, halimbawa, ang nag-transfer ka ng 1,000, remember, ang 1,000 po sa isang araw na pag-load, mabilis. Wala. Hindi po abutin ng isang araw yan. Lalo na pag nasa crowded area ka o nasa schools ka, nasa mga mga establishment, mabilis po yung 1,000 na load wallet. Example po, nag-load ka ng 1,000 load wallet sa retailer mo, i-earn ka ng 2%, ibig sabihin may 20 pesos ka per 1,000 at per retailer. I-times mo ng 30 na retailers na niloloadan ko, so ibig sabihin, meron akong 600 per day. Kasi araw-araw po sila nagpapaload ng isang list mo. Example na lang. Example, araw-araw sila nagpaload ng 1,000 at i-times po natin ng 30 days, ibig sabihin po, tumataginting na 18,000 per month ang income ko. Nagta-transfer lang ako ng load wallet sa mga retailer ko. Okay? What about maglo-load pa ako? Meron pa akong mga additional income. So, ibig sabihin, ito po sila, yung 30 na retailers na yan, naka-maintain po yan, nagpaload ng araw-araw or hindi man araw-araw, pero naka-minimum po sila, kung naka-general average po sila ng 1,000 per day. So, ibig sabihin, kumikita ko ng 18,000 monthly. Okay po? Yan po yung potential income sa loading pa lang. Okay? Kasi sabi nga nila, pinakamababa lang ang computing natin para at least hindi po sila malula. Okay po? Yan po lang po sa retailer loading pa lang. Ito po yung pangalawang ginawa ko. Ang pangalawang ginawa ko is siyempre, ngayon po kasing time na to is ang insurance talaga ang pinakamalakas. Lalo na ngayon, siniparate na po ng LTO yung CTPL, kailangan po kumuha ka pa ng PA or Personal Accident Insurance. Kailangan mo pang kumuha. Okay?
At ang client mo naman sa insurance, pwede kang yung mga construction worker, swerte ka kung meron kang mga kakilalang contractor or mga foreman. Swerte ka din kung meron kang kakilalang mga cooperative. Mas maswerte ka kung meron kang kakilalang mga tricycle driver or toda. Pinakamaswerte ka kung meron kang kakilalang mga riders, yung mga group of riders na gusto lang maglakwat sa nagmumotor sila. Siyempre, kailangan nila ng proteksyon. Tama? Yun po ang kagandahan, pwede natin bintahan. At meron pa tayong panghuli na pwede natin bintahan yung mga security agency. Marami po yan, mga security agency, kasi tinanggal na po nila. Separate na po at kailangan personal na pong kumuha yung mga security guide. Magkano ba yung potential income dyan? Sabi ko nga kanina, ang accident insurance, pwede mong ibenta 300 to 500. Ang ginawa ko, binenta ko lang po siya ng 300. Okay? Example, ang SRP per policy is 300 lang ang benta ko. Ang puhunan ko sa system ay 80. So, ibig sabihin, may income ako na 220 gross income. Pero ito lang po ang payo ko sa lahat. Pag nagbenta po kayo ng accident insurance, ilagay niyo naman po sa magandang papel, huwag po sa bond paper. Yung medyo-medyo makapal-kapal lang. Tapos i-print nyo doon ng maganda-ganda naman. Pwedeng kulay-kulay yung gawin mo. Then, ilagay nyo naman po sa envelope. Ilagay nyo po sa envelope. Para naman medyo social naman. Para medyo formal. Okay? Example na lang natin, i-minus natin, gumastos kaya tayo sa expenses ng 20. So, may net income tayo na 200 pesos. Okay? Hindi na po masama. Tama? 200 pesos per policy. Unang naibenta ko sa isang buwan, nakabenta po ako 75 policy. Okay? 75 policy. Ngayon, kumita po ko ng tumataginting na malinis na 15,000 pesos. Okay po? Yan po yung potential income natin sa insurance. Merong nagsabi sa akin, ay sir, hindi po kasi mahilig sa mga buka-buka na yan, magbebenta ng mga insurance na yan. Wait, wag po kayong mag-alala. Kasi bakit? Sinubukan ko na rin po yan. Kasi hindi naman po ako ganun talaga kaano. Ang dami kasing negosyo na meron si Unified. So, naisip ko po na kumuha po ako ng mga agent like Malayan, kumuha sila ng agent, mga kung ano-ano mga insurance company na yan, kumuha din po sila ng agent. Tinuro po sa akin din, tinuro lang din po sa akin kung magkano po yung ano pong dapat gawin. So, nag-hire po ako ng insurance agent, 28,000 per month ang salary. Pero siyempre, meron yung qualification, meron yung mga quota, dapat talaga. Okay? Ang sabi sa akin, kumuha ka ng insurance agent, kung babae yan, kailangan Coca-Cola body. Okay? Coca-Cola body talaga. Pero wag po yung 2.5 liters ha. Tingnan nyo po ako, wag po 2.5 liters. Bakit? Malaki po yun. Yung mga kasalo lang. Para medyo, siyempre, parang kung napapansin nyo po yung insurance agent sa labas na hinahire po ng mga pro-life na yan, kung ano man yan, mga ano talaga, meron talagang yung mga malamais yung ngipin, mga imbisera, tapos medyo mga stain yung mukha, tapos yun talaga mga qualification. Hindi po natin ano yan. Ano pa talaga? So, alimbawa po, nakakuha po ako, meron kang insurance agent. Meron po yung may isa kang insurance agent. Then, meron po kung quota. Ang quota po sa kanila, nilagay ko sa kanilang quota is 10 policy per day. Okay? Kasi syempre, malaki yung sahod niya. Alangan man, baka mamaya magtutulog-tulog na lang yan. Tama po ba? So, 10 policy per day. Isang insurance times 10 per day, times nyo po ng 30 days at ang income ko po, makabenta po siya ng policy, 300 policy per month. Ang ginawa ko kasi, meron kasing sabi nila, ay sir, baka mamaya hindi ko makuha yung 10 pero makukuha ko naman yung ano. Ang ginawa ko na lang po sa kanya, ginawa ko pong 15-30 yung sahod niya. Pero ako yung accumulated from 2 weeks, kailangan maka 150 insurance siya policy. Okay? Papakimute na lang po ng iba, ha? Okay? 150 insurance policy per day. Per 50. So, para maging 300 insurance policy po in 1 month. Okay?
300 insurance policy per month. Pamit na lang kami. Yan. It times na 300 policy, insurance policy per month. It times nyo po ng 200 per policy. Tama? 200 per policy. It equivalent po, may gross income ka po na 60,000 per month. Okay? 60,000 per month. Yan. Siyempre, may sahod. I-minus nyo po yung sahod niya na 28,000 sa insurance agent mo. So, ang income nyo po ay 32,000 pesos per month. Okay? Example mo na lang, may isang insurance agent ka. Ngayon, siyempre, nag-hire ka ng marami. Eh, what if nakakuha ka ng 10 insurance agent sa isa, sa nakakuha ka ng 10 insurance agent. So, 10 insurance agent, ang income mo is 32,000 times 10 insurance agent, it times nyo na, kumikita ka po ng 320,000 per month. Tama? So, once na nag-franchise ka, ito po, sa kailangan, ang nagawa ko po kasi dati, nakakuha po, nakahire po ako ng talagang masigasig na insurance agent, nakakuha po ako ng 10 sa loob ng, once, nung nag-franchise ako, 3 months po yung ginugol ko sa pag-aaral. Nag-study ako, nag-attend ako ng training, tapos nag-hire din ako ng mga agent. Nakapili po ko ng agent talaga na gumalaw talaga ng maayos. So, 10 po sila. Pero sa loob po ng 3 buwan. Tsaka ko lang po nakaipo ng mga agent. Merong mag-a-apply, hindi kinakaya, nagba-back out. Pero, nakapili po ko sa 3 buwan. Example mo na lang, 3 buwan mong inaral. 3 buwan mo pong inaral yung business. So, meron kang 10 agent. So, kung sa 10 agent na yan, it times mo na lang ng 9 months. Sample, 9 months. 9 months po, kumita ka ng 2,880,000. Tama? 2,880,000 sa 9 months. Tama? Kasi inaral mo po yung 3 buwan. Kasi mahirap naman po na pag ano mo, hindi mo pa naman alam paano ka mag-hire, paano mo kailangan po aralin niyo po siya. Okay? Pero habang inaaral mo, siyempre, naghahanap ka na rin. Okay po? Yan po yung, yan pala po ang nagawa ko kasi potential income, hindi ko pa nagawa yung iba. Pero, sa dalawang business pa lang na yan, insurance pa lang at loading, pag yan pinukusan mo, napakalaki po ang potential income na ibabalik sa'yo. Okay po? Ang kailangan nyo lang po, yan. Okay? Ayan po yung business. Ang kailangan nyo lang pong gawin is mag-decide. Okay? Kasi bakit? Kahit gaano po kaganda ang negosyo, kahit may pera ka, hindi po yan, hindi mo po makakamit ang isang bagay pag hindi mo pagdesisyonan. Lahat po ng bagay ginagamitan po ng pagdedesisyon. Okay po? Kung ikaw man ngayon, kung nagdududa ka, normal po yan, tao po tayo. Tama ba? Kasi bakit? Ito lang po ang masasabi ko. Wala pang, kung magdududa ka, pagdudahan mo din yung duda mo. What if kung kaya kong gawin? Kung kaya nyo po siyang gawin, napakasimple lang po ang gagawin natin. Mag-decide lang po tayo. Okay po? Then, ito lang po ang, baka mamaya, isa po sa tanong ninyo na, ay sir, practical po bang simulan ngayon ang negosyo? Kailangan po namin ng pera kasi pandemic po. Yun nga po eh. Kailangan pa, tanda nyo po, hindi po tayo kikita ng pera kung hindi po tayo maglalabas din ng pera. Okay? Kailangan lang po, desisyonan nyo. Bakit? Hindi po, wala pong nakakaalam kung kailan matatapos ang pandemic. Okay? Wala pong nakakaalam kahit sino. Ang sigurado lang akong, ang alam ko lang na sigurado, okay, ito po ang alam kong sigurado. Kung kahit gaano kalaki ang perang meron ka, okay, ito ang sigurado ha, kahit gaano kalaki ang savings na meron ka, yan po ay mauubos kung walang perang pumapasok. Kung hindi mo ilagay sa negosyo. Yan po yung pinakasigurado ako. Ay sir, ilagay ko na lang po sa bangko.
Okay. Ito po naman, wala naman pong masama doon kasi gusto mo pong maging safety. Pero ito po sasabihin ko sa iyo. Nilagay mo siya sa bangko, pinoprotektahan mo lang ang bangko na hindi sila malugi. Bakit? Tingnan mo ha, meron kang 15,000 ngayon ilagay mo sa bangko. I-check mo after 1 year kung magkano po ang kikitain mo. Kaya bang kumita yan ng 1,000? Baka mamaya, murahin mo yung bangko eh. Tama? Hindi po, 0.001 lang po yung kikitain mo sa bangko. Palagay mo na lang, sige, 0.4%. Sige, kasi maano ka eh. Pero tandaan nyo po, mas malaki pong kikitain ng bangko sa pera mo kaysa po sa kikitain mo na inilagay mo sa bangko. Okay po? Ang muling bagay ko lang pong, meron lang po akong babasahin dito, parang merong nag-chat eh. Ayun, tama daw. Okay? So, ganito po yun. Bago po ako magtapos, kasi gusto ko lang pong ito lang po, kung decided na po kayo mag-franchise or kung ano man yung magiging decision nyo, basta ang sabi ko lang po sa inyo, huwag nyo pong tagalan. Okay? Kasi bakit? Pag pinatagal nyo po, parang ganito po yan. Nangarap ka. Gusto mo, bukas, gusto mong kumain ng ano. Gusto mo nang kumain ngayon ng fried chicken. Tapos pinalipas mo, di ba wala nang ganang kumain? Tama? Ganun din po 'yan. Tandaan niyo po, hindi na para pong naglalakad ka sa daan. Ang opportunity ay parang naglalakad ka sa daan. Pag nakakita ka ba ng 1,000 sa daan, iisipin mo pa ba kung kailan mo siya dadamputin? Tama? O dadamputin mo na baka nga tatapakan mo agad baka para hindi matangay ng hangin, tama? Ito lang po ang sabi ko sa inyo, ang Unified Product and Services po, para po siyang trend. Okay, sino pong nakasakay na dito ng trend? Yan, wala pang nakasakay ng trend. O sige, ano na lang, karitilya na lang. Okay, ganito po, kung nasa ang lugar ka man, isipin mo po ganito. Para siyang bus. Okay, sige, parang bus, para lahat nakasakay. Para po siyang bus, humihinto po yan siya. Ang kagandahan nga sa ang bus nga hindi minsan hindi humihinto pag hindi mo paparahin. Tama ba? Pero kung ito po may point to point na bus, o ganito, parang bus na point to point. Pupunta po 'yan, hihinto po 'yan bawat istasyon at pag hinto niya, magbubukas po 'yang pinto talaga. Kung nandun ka sa istasyon na pinhihintuan niya, choice mo kung aakyat ka sasakay or hindi. Okay? Kung sasakay ka, makakarating ka sa gusto mong puntahan. Pero kung hindi ka sasakay, magtatsaga ka sa init sa paghihintay sa panibagong bus na darating. Kung may darating pa. Tama? Okay, with that, thank you po sa lahat na nagiginig. Hopefully na nakapag-decide na kayo or may chance na basta ang gagawin nyo lang po, simulan nyo lang po na maaga. Kasi kami nandito na. Kung hindi man kayo sumama, nasa sa inyo na po yun. Basta kami itutuloy-tuloy po. Okay po? With that, thank you po sa lahat and God bless po. Yan, Ma'am Rowena, ikaw na po bahala.